Zaldi! Ano't para kang turumpong ikot ng ikot dyan? Hindi ba kayo alis, Nay? Aba, bakit ako aalis? Saan naman ako pupunta, Ber? Doon kila Aling Sima. Di ba naglalaro kayo ng bingo sa looban kapag hapon? Hindi ako maglalaro ng bingo ngayon. Tinatamad ako. Saka, hindi maintindihan ang panahon. Napakainit ngayon, pero maya-maya uulan. Bakit di kayo matulog? Di ba nagsisiesta kayo kapag hapon? Teka nga muna. Kanina gusto mo akong umalis. Ngayon naman, pinapatulog mo ko. May plano ka na naman lumayas, ano? Tatakasan mo na naman ako! Wala ho. Saan naman ho ako pupunta? Saan pa? Di makikipagkita ka na naman dyan kay Myra. Kala mo hindi ko alam? Nakikita kayo ng mga kasumba ko. Magka-holding hands daw kayo sa plaza. Baka naman hindi ako yung nakita ng mga kasumba nyo, Nay. Baka naman kamukha ko lang. Hindi ikaw. Sino kaya? Hoy, Saldi, sinasabi ko sa'yo, tigil-tigilan mo yung pag-girlfriend na yan, ha? Ang gawin mo, mag-aral ka at magtapos ng makapagtrabaho ka para kapag nagkaasawa ka, may ipapakain ka sa magiging pamilya mo. Hindi yung sa akin ka paasa. Ay! O saan ka pupunta? Kinakausap pa kita! Sa kwarto, Nay, magpapahinga. Magpapahinga? Ang sabihin mo, ayaw mo nang nasasabihan ka. Abay, para na akong sirampla kakaulit ng mga paalala ko sa'yo. Kapag ikaw na may hindi pa matuto, naku, ewan ko na. Kanina pa ako dito, Salty. Bakit ngayon ka lang? Sorry na. Hindi ako makatakas kay nanay. Nakatulog lang, kaya ako nakaalis. Ano nang gagawin natin, Salty? Paano na ako? Wala yan. Ito naman, baka naman stressed ka lang kasi ang dami nating tests at projects nitong mga nakarang araw. Ganun daw talaga kapag malapit ng graduate. Sabi mo kapag minsan lang natin ginawa, walang mabubuo. Wala naman talaga. Kung ano-ano lang iniisip mo. Nag-overthink ka lang. Paano kung hindi mag-iisip? Isang buwan na akong hindi dinadatnan. Stress nga lang yan. Maniwala ka sa akin. Bibili ako ng pregnancy test kit mamaya. Iba talaga pakiramdam ko, Salty. May nagbago sa katawan ko. Nakuha ko yung text mo kagabi kaya inagahan kong pasok. Sabi ko kay nanay, may mga tatapusin akong projects bago magsimula ang klase. Oh, bakit ka umiiyak? Ang aga-aga. May sakit ka ba? Ano ba yung malagang sasabihin mo? Hindi ako nakatulog, kakaisip. Ayan. Tignan mo. Ano ba ito? Tignan mo. Kasalanan mo to eh. Sinabi ko na nga kasi na wag muna. Hindi ka kasi makapaghintay. Pregnancy test? 2 guhit? Buntis ka nga, Myra? Paano na tayo ngayon? Pinanagutan kita, Myra. Huwag kang umiyak. Hindi kita pababayaan. Ano? Naiintindihan mo ba yung sinasabi mo? Pag-graduate pa lang tayo ng high school, Salty. Wala pa nga tayong trabaho. Paano natin bubuhayin ang batang to? Hindi ko din alam, pero akong bahala. Huwag kang mag-alala, Myra. Basta sa ngayon, alagaan mong sarili mo at ang magiging anak natin. Hoy, Zaldi! Abay, kanina ka pa nakatulala dyan. Ho? Ang sabi ko, matatapos na akong kumain, pero ikaw, kahit isang butil ng kanin, wala pang naisusubo. Ano bang iniisip mong bata ka? Wala ho, Nay. May binagsak ka na naman ba? Alam mo namang pag-graduate ka, di ba? Kapag may binagsak ka na namang subject, hindi ka makakagraduate. Ay, naku, Saldi. Magsabi ka na. Kabisado kita. Ano pa problema? Buntis ho si Myra, Nay. Ano? Buntis si Myra? Ikaw ang nakabuntis? Yan ang sinasabi ko. Hindi ka kasi nakikinig, Zaldi. Sa halip na mag-aral ka ng buntis ka. Ay, ano ngayon ang ipapakain mo
Mabubusog ba kayo sa pagmamahalan nyo? Kapag kumakalam na ang mga sikmura nyo at nagsabihan kayo ng I love you, mawawala ba ang gutom nyo? Nay, huwag niyo na ho akong sermonan. Nandito na ito eh. Nangyari na ho. Ano pala ang sasabihin ko? Very good! Ganon! Good job! Congratulations! Well done! You deserve an award! Ganon! Nay naman. Saan ba ako nagkulang sa'yo, Zaldi? At nagkaganyan ka? Nay, ako ang may kasalanan. Hindi ko inintindi ang mga paalala nyo. Oh, ano plano mo ngayon, ha? Paano mo aayusin yung gusot na pinasok mo? Hindi ko din alam, Nay. Gulong-gulo ako. Ang alam ko lang, mahal na mahal ko si Myra. Pananagutan ko siya. Pananagutan ko ang magiging anak namin. Ay, di sige. Panagutan mo. Pero Saldi, huwag mo kong maisama-sama dyan sa problema mo. Aba, pinapag-aral ka ng maayos tapos nagloko ka. Kaya bahala ka na sa buhay mo. Hindi na para problemahin ko pa yan. Nagdesisyon kang kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo mo? Abay, pangatawanan mo yan! Huwag mo akong idamay sa problemang ikaw mismong may kagagawan. Ano? Doon mo ko ititira? Oo, pagkatapos ng graduation, magsama na tayo. Doon tayo titira. Saldi, ang layo ng lugar na yun. Sa gitna ng kawalan. Milya-milya yung pagitan ng bawat bahay. Bakit doon? Myra, alam mo naman ang sitwasyon natin. Wala pa tayong sariling bahay. Wala naman tayong pambayad ng renta para mangupahan. Buti nga, pumayag si Tio Nardo na patarahin tayo ng libre doon sa kubo niya sa bukid. Pero buntis ako, Saldi. Paano kapag manganganak na ako? Malayo tayo sa ospital. Makikitira muna tayo sa inyo kapag kabuhanan mo na. Bakit hindi na lang tayo sa amin tumira muna? Myra naman, ang lidlit na nga ng tingin sa akin ng tatay mo. Makikitira pa tayo sa inyo. Alam mo namang ayaw niya sa akin. Lalo lang niya akong mamaliitin kapag nakitira tayo sa inyo. Sa inyo kaya? Nag-iisang anak ka naman, Saldi. Papayag naman siguro yung nanay mo. Yun nga ang problema. Ayaw ng nanay. Ako daw ang bahalang tumaguyod sa inyo. Alam mo naman si nanay. Kasalanan mo kasi talaga to, Saldi. Sinabi ko na kasi na huwag muna. Huwag na tayong magsisihan, Myra. Nandito na to. Sinabi ko naman sa'yo, huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo pababayaang mag-ina. Matagal pa ba yan? Malapit na. Sinisigurado ko lang na matibay itong pintuan at hindi basta-basta mabubuksan. Tama naman. Kapag pinasok tayo dito, kahit magsisigaw tayo, walang makakarinig. Layo ng susunod na kapitbahay. Kaya nga, kapag napatibay ko na tong pinto, isusunod ko naman yung bintana. Sisiguraduhin ko din na hindi basta-basta mabubuksan kapag nakasara. Kumain muna tayo ng tanghalian pagkatapos mo dyan sa pinto. Lalamig tong ulam. Nakapaghain na ako. Sandali! Sino yan? Myra, ako to. Bakit ngayon ka lang? Sabi ko naman sa'yo umuwi ka bago dumilim, 'di ba? Tinapos ko kasing lagyan ng abono yung mga bagong lipat na sili. Sana magbunga ng madami para marami akong may benta sa anihan. Mabuti pinayagan ka ng tito mong magtanim, no? Ang bait nga ni Tio Nardo. Libre na nga yung patira sa atin. Pwede pa akong magtanim. Magkano ang porsyento niya sa bawat benta? Nako, wala. Tulong na daw niya sa atin. Salamat naman. Ay, sandali. Gutom ko na siguro. Sandali at magluluto ako. Napahaba kasi ang tulog ko. Hindi pa pala ako nakakaluto. Ako na. Ituloy mo na lang yung pahinga mo. Saldi. Saldi. Oh, may kailangan ka? Nasusuka ako. Sandali. Oh, ito, dito sa planggana.
ba kasi ang kinain mo? Hindi sa kinain, Saldi. Sa amoy. Amoy? Wala naman akong naamoy. Anong wala? Ang lakas-lakas ng amoy. Napakabaho. Parang amoy imbornal na amoy dugo na amoy karne. Masangsang. Wala talaga akong naamoy. Hindi ba yung mga tubig sa gulong? Yung inuman ng mga manok sa silong? Hayaan mo, papalitan ko bukas. Matagal ko na nga yatang hindi napapalitan yung tubig doon. Kailan kaya titigil ang ulan? Ilang araw pa siguro yan. May bagyo na naman kasi. Inanda ko na itong kandila at posporo. Baka biglang mawala ng kuryente. Ayan na. Nag-brown out na nga. Dilim-dilim. Wala akong makita. Sandali at sisindahan ko itong kandila. Oh, ayan. May ilaw na kahit paano. Matulog na tayo. Lumalalim ng gabi. Saldi. Uy! Oh, may kailangan ka? Ano ba naman yung asong yan? Kung makaalulong nakakapangilabot. Tumatayo mga balahibo ko sa braso. Di ba sabi nila, kapag umaalulong daw ang aso, may mamatay? Huwag kang nagpapaniwala doon. Hindi totoo yun. Sabi din ng matatanda, kapag umaalulong daw yung aso, may nakikita daw silang kakaibang nilalang. Pwedeng kampo ng kadiliman o kaya multong ligaw. Myra, huwag mo ang takutin yung sarili mo. Hindi makakabuti sa pagbubuntis mo yan. Saldi! Ano yun? Mga sanga lang yun ng puno na humahampas sa bubong. Malakas kasi ang hangin. Hindi sanga ng puno yun. Parang malaking ibon. Hindi kaya aswang yun. Saldi, buntis ako. Huwag kang matakot, Myra. Kasama mo ako. Sino yan? Huwag kang mag-alala, Myra. Bagong hasa itong itak ko. Kung sino man yan, hindi ko siya sasantuhin. Mabuti naman tumigil na. Matulog ka na. Ikaw? Dito lang ako sa tabi mo. Babantayan kita hanggang sumikat ang araw. Tulog ka na. Saldi? Oh, gising ka na pala. Gutom ka na? Hindi pa. Anong nangyari? Patay lahat ng alaga akong manok. Ha? Lahat? Oo. Labas lahat ang lamang loob. Sino kaya may kagagawan yan? Hindi na yun mahalaga. Pagkatapos nating mag-almusal, uuwi na tayo sa amin sa bayan. May nakausap na akong tricycle na hahakot ng konting gamit natin. Hindi na tayo pwedeng abutin ng dilim dito. Oh, si Myra. Tulog na, Nay. Napagod. Sinabi ko kasi na bukas na mag-ayos ng mga gamit namin. Nag-ayos pa din. Kumusta naman kayo dun sa kwarto mo? Komportable naman kayo? Opo naman. Nay, pasensya na po talaga. Salamat ho, ha. Ano pa yung naging nanay mo ko? Nay, huwag kayong mag-alala. Kapag nakaipon na ako, magpapatayo ako ng sarili naming bahay dyan sa tabi, ha. Sigurado, gusto din ni Myra na nakabukod kami kahit paano. Abay, oo naman. Ang lawak naman itong lote natin. Mabuti nga at malapit kayo sa akin. Madalas kong masisilip ang apo ko. Dear love, bagamat ligtas na kami ng anak ko ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na minsan
Muntik na kaming mawala ng buhay ng anak ko sa isang paraang kailanman hindi ko inakalang mararanasan ko. Hindi ako naniniwala dati sa aswang pero matapos ang gabing iyon, nag-ingat na ako. Lubos ang pasasalamat ko sa aking asawa na naging tagapagtanggol naming mag-ina. Basta't kasama ko siya, naroon ang katiyakang hindi kami mapapahamak. Alam kong mahaba pa ang daang tatahakin namin. Marami pa kaming pagsubok na kakaharapin. Pero ano man yun, kahit pa aswang ang humadlang, basta't magkasama kami, kakayanin namin. Walang pagdududa. Walang takot naming susuungin ang mundong puno ng misteryo at panganib. Tangan ang tapang para sa pamilya at pag-ibig.